Hey guys, mabuhay! I'm Ronald Dalus, and for today's video, we are going to unbox a watch from Casio. This is the W-218H-1AVDF. So yun yung mismong product name niya or product code name for this watch. Balik kung matatandaan nyo, yung huling watch na in-unbox natin dito sa channel ko. Actually, yun ang first and last watch na in-unbox dito sa channel ko is yung Apple Watch Series 3. Actually, wala na sa akin yung Apple Watch Series 3. Nasa wife ko na siya. Siya na mismo yung gumagamit nun. And naghahanap na lang din ako ng other alternative dun sa ginagamit kong watch ngayon. Actually, hindi naman ako watch person. Hindi naman ako mahilig talaga magrelo. Pero syempre, necessity para sa akin na yung relo, syempre pag pumapasok tayo or may lakad tayo. So ako medyo particular ako sa oras. So ito yung ginagamit kong relo from Casio rin. So nabili ko to sa mismong G Factory sa mall. So nabili ko to for almost 1,500 pesos. That's way back nung 2013 pa. So matagal na rin yun. That's almost 7 years ago. So, hindi ko pa pinapalitan ng battery to ever since nung nabili ko siya. So, hanggang ngayon may battery pa rin siya. Yun nga lang, nasira na yung mismong strap niya. So, yan, pinalitan na yung mismong strap niya. So, naghahanap lang din ako ng pamalit dito. So, kasi parang naging all occasion ko na itong ginagamit tong watch na to. So, kay formal occasion or kahit anong lakad, ito yung lagi kong ginagamit na relo. So, naghahanap lang din ako ng pamalit sa kanya. So, ito na nga yun. Itong nabili ko sa Watch Portal. So, medyo affordable lang din to. Actually, mas mura pa to eh. Compare dito sa Casio na ginagamit ko ngayon. So, ayun lang. So, before we do the unboxing, check muna natin yung mismong box ng watch. So, kung makikita nyo, galing po siya sa Watch Portal. .com.ph. So, una ko nakita itong watch portal sa Facebook. So, nung pinuntahan ko yung link nila, may website sila. Marami naman ding bumibili na dito. Maganda rin yung mga feedback or reviews ng mga buyer nila. So, bumili na rin dito one time yung wife ko ng watch. So, so far, hanggang ngayon, okay pa naman yung relo na ginagamit niya or yung relo na nabili niya dito. And as far as I know, original naman daw lahat ng watches na binebenta nila doon. So yun lang. So, umorder na rin ako since medyo mura lang din talaga siya. Medyo may less ng konti yung price niya. Kaya umorder na rin ako. Parang yun nga, kagaya ng bagay ko kasi kanina, may pamalit na ako doon sa relong ginagamit ko ngayon. So, let's go ahead at open na natin tong box. So, ganito siya nung dineliver sa akin. Bali yung nag-deliver sa akin is from LBC. So, yun siya. So, natin ko na itong box. So, ito mismo yung lagayan ng watch. So, yun siya. So, dito nakalagay lang watch portal. So, wala naman ng ibang nakalagay na information. So, tabi muna natin to. So, ito na mismo yung box ng mismong watch. So, check natin to. So, makikita nyo sa harap. Yan yung Casio. Side, wala naman. Sa likod, same lang din. Okay. So, wala naman masyadong information. So, yun siya. So, let's go ahead at i-open na natin to. So, bali, ang una natin makikita is the warranty card. So, ito siya. And then, meron siyang user's guide. Tabi natin ito dito. And then, ito na mismo yung watch. Lagyan natin dyan. So, sa loob ng box, wala naman na yatang ibang nakalagay. So, wala na. So, yun lang talaga yung laman nung mismong or yung kasama lang sa package. So, tabi natin to. And then, let's focus on the watch. So, bali, ito uli yung warranty card. So, yun siya.
In-open natin to. So, ayan. Warranty card. And ito naman yung mismong user's guide. So, medyo makapal siya. Ayan siya. Ngayon naman, let's go ahead at open na natin to. Tanggalin natin yung plastic ng watch. So, ito na mismo siya. Ito na yung mismong itsura ng watch. So, simple lang din siya. And, ayun. Mukha naman siya talagang original. Actually, original naman talaga siya. Based naman dun sa website nila. Legit naman yung mga watch daw. So, ito yung mismong product name niya. Parang product code name. So, yun siya. So, yeah, based na nga dun sa website naman nila, original naman daw lahat ng mga watches na binibenta nila dun. So, ayun siya. Maganda siya. So, simple lang din. Yung mismong itsura niya. Then, sa likod. So, ayun siya. Bali nga pala yung price for this watch is kasama na yung shipping 1,170 pesos yung overall. Mga total na lahat yun kasama na yung shipping. Tsaka ito yung mismong watch. So yun siya. So hindi pa naka-adjust yung date at tsaka yung oras. So yun lang siya. Simple lang din. So open natin to. So yun yung light. Yun siya. So compare natin dito sa Casio na ginagamit ko. So halos magkasing laki lang din. So, ito pabilog eh. Ito naman, medyo pa-square siya. So, ayun siya. So, ayun lang. And before I forget, ito nga pala yung itsura niya. Once na nakasuot na siya sa inyo. So, ayun siya. So, ayan. Since maliit lang din naman yung wrist ko, so may enough pa siyang butas or lock. So, okay naman siya kahit maliit lang din yung wrist nyo. So, yun yung tsura niya. So, ayun lang. So, if you're interested to buy this watch, leave ko na lang din sa description below kung saan ko siya nabili at kung magkano. So, ayun lang. Anyways, I hope you like this video. Thank you for watching and have a good one.